once again, this is Raymond Perez aka JackieRingoVlogs. Kaya nandito na naman tayo sa Dagupan City, dito sa Juliana's Kitchen. Ayan, so kasama natin ang mga Pangasinan vloggers above normal. And Cliffy says Nebe and Uncle Cliffy. And si Donnie Rangan, asan ka? And Vanong TV, Everyday Happy. Royal Race Food Hub dito sa Venecia Road ng Dagupan City. So anyway, yan. So, sponsor natin is Unla La. Available po yan sa Play Store sa Android at iOS. Titignan natin sa Juliana's Kitchen. So, samahan nyo ako at tikman natin ang foods nila. Alright, let's go! So ayun guys, andito kami ngayon sa Juliana's Kitchen at andito si Sir Martin at si Ma'am Luisa para sabihin yung mga ano nila, best seller nila. Yan. So saan tayo mag-start? Saan ba tayo mag-start? Ito na lang po na. Yan. Okay, let's start with Asian. This is nasi lemak ayam. Malaysian food siya. So parang staple siya sa Malaysia. Ayam is chicken, tapos nasi lemak, coconut pandan rice. So, yun. Next natin is this Asian muna, di ba? Sorry. Tom yum. Seafood tom yum. So, there are two types of tom yum. Yung ino-offer namin dito, yung clear broth. Okay, yung isa kasi creamier. So, may coconut milk. Okay? Next is curry laksa. Seafood curry laksa. Singaporean Malaysian cuisine siya. And ito naman, chicken satay. Yung chicken satay namin, yung difference niya kasi, pinapalo namin yung original Malaysian. So, sa Singaporean kasi, more on sweet yung kanyang marination. Pero sa Malaysian, medyo salty. Yan. Next is yung pad thai natin. Seafood pad thai. So, shrimp yung ginagamit namin. Though, yung iba, nagre-request, like pag vegetarian sila, we can substitute naman tofu instead of shrimp. Or yung iba, pag may allergies sa seafood, they can request for chicken instead. And kaya toast. Kaya toast, yung jam nito, kami na yung gumagawa. So basically, kung coconut jam siya, pero meron siyang pandan extra. Usually, merienda to or dessert sa Singapore din. Ayan. Okay? Next natin, ano pa ba? Doon naman sa regular menu namin offering, syempre yung lengua, specialty talaga dito sa Itong specialty sa lengua. house. Yeah, lengua. So, ox tongue. Next is yung chimichurri pork chop namin. Chimichurri, staple sauce siya sa Argentina. So, made of fresh parsley. Fresh parsley yan. So, sa Argentina, yung chimichurri sauce, pwede siyang ilagay sa lahat ng pagkain. Okay? Except sa dessert. Yun. And also, we have the baby backs namin. Smoked, grilled, tapos kami na rin gumagawa ng barbecue sauce. Yeah. Isa din to sa bestseller. Yes, bestseller. Kaya nasa main menu na. Baby back ribs. So, yun lang. Maraming salamat Sir Martin and Ma'am Luisa. Paano nag-start yung Juliana's Kitchen? So we started the year 2016 sa Tramo pa before food park sa may Perez. Tapos lumipat kami kasi di ba lumipat kami sa in front of Upang. Tapos during the pandemic, lumipat naman kami dito sa the Venecia Road.
So, yung Juliana's Kitchen, it came from sa name ng lola ko, which is yun, Huling, Mami Huling, kilala siyang Mami Huling. So, siya yung Juliana. yes, so, nag-start kami kasi, yung family namin, nasa food industry talaga sila. Like, way back before, yung lola ko, JG's Calesa, if you know JG's Calesa. JG's Calesa, sa downtown pa. So, ayun, tapos, after that, may JG's Food Shop, then Cafe Du Mart. So, yun po, yung mga recipe namin dito. kayo din yung Cafe Du Mart? Yes, sa family ng, sa lola ko, actually. So, yung mga food namin dito, recipe siya ng lola ko. So, parang naging legacy na siya sa amin na since ayaw naman namin mawala yung mga recipe niya, kaya, ayun. Invite mo yung mga viewers natin na pumunta dito sa Juliana's Kitchen. Hello everyone! I'm inviting you sa Juliana's Kitchen. Try niyo yung mga specialty namin, lalo na yung lengua, yung bestseller namin yun, and then the chimichurri pork chop. Tapos you can try our other Asian menus kasi we want to try something new na wala dito sa Dagupan. Kaya nag-offer kami ngayon ng mga Thai, Singaporean, Malaysian dishes. Ayun po. Thank you so much. Shoutout kay Vince Iscanio, ayan, na laging nanonood sa ating vlog. So, i-shoutout nyo, Vince Iscanio. Hi, Vince Iscanio, shout out! Alright, pagbati mo lang kay JackieRingoVlogs and Pangasinan Vloggers. Yan, shoutout nyo na yung gusto nyo i-shoutout, guys. Shout out! Shout out sa kanya, shout out! Alright, bye-bye!